Hello Unanimous Friends and TPC and Anyong! Welcome back again to my YouTube channel. So for today's video is a request video, especially yung mga nag-i-inquire sa akin na gusto mag-apply ng retailer package o mag-apply ng e-loading business. So ang kadalasang tanong nila ay paano ba mag-load at ano ang keyword sa paglo-load sa TPC. So, ito ang pag-uusapan natin sa video ito. But before we start, don't forget to like, share, and click the big subscribe button down and notification bell to notify you for my latest video. Let's be friends! So, let's start na ang ating tutorial paano mag-load gamit ang TPC e-loading business. Saan ka pa patok na negosyo? Unanimous Friends and Technicians, once napag-avail ka na ng TPC retailer package, so ano ba ang gagawin ninyo o anong keyword ang gagawin ninyo para makapag-load kayo sa inyong customer. So ito lang po ang ating keyword sa pag-load ng ating customer is number, space, amount. Example, then isi-send natin sa ating gateway number. So, kung promo code naman, so may ibibigay po sa inyo si upline or yung mentor ninyo, yung mga promo code ng inyong mga network provider. For example, number, space, promo code, and send lang po natin sa gateway number. So, tanong Unanimous Friends and Technician, ano po yung gateway number na itong tinutukoy ninyo? Ang gateway number, dito natin isi-send ang load command natin. So, ito ay short gateway o free gateway. Means wala itong bayad. So, kahit na zero balance kayo or walang promo code o regular load ang inyong SIM card, so makakapag-send pa rin kayo ng load kay customer. So, meron tayong short gateway or free gateway. Ito ang 8724. Free gateway, ito ay exclusive para sa Smart, TNT, and Sun activated SIM. So, ano ang activated SIM? Yun yung SIM card na binigay sa inyo, ang tinatawag na loader po ninyo. So, pag 8724, kung Smart, TNT, and Sun ang pina-activate nyo, ito po ang gagamitin nyo. So, makapag-send kayo sa all network ng network provider. So, makapag-load po kayo ha. And then, meron tayong 2012 o 2012. So, free gateway ito ay exclusive para sa mga Smart, TNT, and Sun activated SIM. So, same pa rin po sa mga Smart, TNT, and Sun activated SIM na pina-activate nyo. But then, makakapag-send lang po kayo ng load sa Smart, TNT, and Sun. So, hindi kayo makapag-send sa Globe and Touch Mobile like ng 8724. So, pag downtime si 8724, kung may nagpa-load sa inyo ng Smart or TNT and Sun, so pwede nyo gamitin si 2012 ang 2012. And then, kung Globe and Touch Mobile naman ang pina-activate nyo, ang gagamitin yung free gateway ang 21581829. So, makakapag-send kayo sa all network na po ito. Ito lang pong gateway number ang gagamitin nyo pag Globe and Touch Mobile ang pina-activate niyo. Then, you can use ang 11-digit number na katulad nito. So, binibigay ito sa inyo ng inyong mentor, upline, or city stocklist or mobile stocklist. So, once na downtime ang gateway number or yung free gateway number natin, you can use the 11-digit number. So, ano ba yung 11-digit number? So, ang 11-digit number is ito yung gateway ni TPC nang wala pa yung mga free gateway number natin katulad ng 8724 and then 2012. So, ito ang ginagamit natin. But, tatandaan nyo, Unanimous Friends and Technician, once na gagamitin ninyo ang ating 11-digit number, so kailangan ninyo mag-provide ng regular load sa inyong SIM card, either na naka-promo code kayo or 5 pesos load sa inyong SIM card para makapag-send kayo ng load sa inyong customer. Okay? Once na nagsisend kayo ng command, so mag-reply naman si TPC kung successful nga ba ang pag-send niyo. And then, makikita din ninyo dun sa message na isi-send sa iyo ni TPC kung magkano yung load credit na natitira sa inyo. Coach, tanong, paano kung ang reply sa inyo ni TPC is temporary unavailable? Ano po ang ibig sabihin nito?
Ibig sabihin nito, yung network provider is naka-offline. So, pwede nyo itry ng 2 beses, but then same message pa rin yung nare-receive ninyo na temporary unavailable. So, you can repeat later after 1 hour yung paglo-load ninyo. Push question, si customer wala daw na-receive na load. Minsan kasi hindi nakakatanggap si customer ng confirmation message. So, ang gagawin po ninyo, first, pabuksan ninyo ng data kung promo code ang inavail ni customer. So, pa-check ninyo, pabuksan ninyo yung YouTube kung gumagana nga yung YouTube nito. At kung text or call naman ito, so, subukan ninyong patawag. So, kung wala pa rin ito at hindi gumagana, so, pwede ninyong i-refund kay TPC. So, i-type lang po ninyo RF space transaction number and send nyo sa free gateway natin. Okay? And then, makaka-receive kayo ng message kung successful or unsuccessful nga po yung pag-send ninyo ng load kay customer. So, Unanimous Friends and Technician, I hope na nakatulong itong aking short tutorial video regarding sa paglo-load. So, thank you for watching and enjoy and happy loading! See you next video! But don't forget to like, share, and click the big subscribe button down and notification bell to notify you for my latest video because you got me and I got you. Just leave the message in the comment box below and I'll be back to you. I promise. Until next video. Bye! I love you! Saranghae!